Iyak mo din niya. Tapos sabi ni Kevin, damon ko na sa puso. Ano ka na? Mga merenda. Sige. Ipansin dito pa. Tanggalin ka ng masunod na sok sa tiyan. Rice daw ko yun. Slice? Saan na sinakay? Wala. Ay, sinabi na yun ko yun. My friend. Thank you. Ayan po, panibagong vlog na naman pa rin tayo. Pero yun pa rin po yun. Panibago. Yun pa rin siya. Ito po, kabilang kwarto. Papatungan ko na siya ng ano. Bali dito ako dito ako nagpintura kasi ito basa pa. Abuso na kayo. Pero ito tuyo na, kaya papatungan na natin to ng kulay brown. Brown, maple. Maple daw, maple. Apple. Alright. Guys, Kung ako di ako magtito niya. Andal ay. Sumabit na. Bigyan na ano bukas. Masking tape. Dali lang yan. Kami ni Kepulo, isang vlog lang. Tama na isa. Abuso mo yung sobrang dami, tapos isang pinto lang. Ang daming vlog. Tama lang, pero 10,000. Ito ang tadlil ko. Ay, tabil mo yung kambing. I-grade na siya. Sige, pa-grade mo Grabe siya. kapal man ito, din masaan man to. I-grade mo na. Sa kulang ko, doon ako. As kahoy? Ay, meron pa pala ako doon. Kapag huwag kaya saan, dapat iwasan mo siya magpuhol-buhol. Isang isang pa ako doon. Yan pa sa baba ko yun. Oo. Bibili na ng bago. Dito ang kulang, dito kasi. Sabi rin po, siguro ko niya tol. May isa pa ako doon sa bahay. Yung sobrang video na yan. May buhol. Yeah. Diretso mo yan. ulit-ulitin mo. Parang baba mo na parang kaya. Okay. Okay. Kaya ka na yung Jason. Duga yung mga didik, tungto pagyapon. Pabantaan mo lang. Yung pinunduan ng roller. Dawa-dawa dali kang lamampas. Basta puroton mo yan. Kaya hindi niya bumutuga. Bugla po dyan. Pag nagsipiat ka dyan, dala mo na gamit dyan, lahat ng gamit mo pauwi. Pahinga ka muna. Ang punas. So, pinag- Mangnuman sa ko kasi nagyan. May po. Yan. Dan niya. Para mawala. Yan, ini ba daw? Ibaba mo yan. Baba mo yan. Yan. Ay! Ang mga kamay mo. Gagawin mo. Sino nang papintura bukas? Yung trap. Ano ko? Isang ka lang. Cemetery. Isang na. Tapos na kami. Tira mo yun sa kabila. Kabila. May buka. Dito ka sa unahan. Sa unahan ng pabo. Dito ka, picture, walang kahoy! Ayan po mga kaparing Jason.
yan, baka duguin. Maski anong gibo doon tadmil, kung mayroong manood, maski kanol kamaray. Diyos, ginoo. Ganda ang tadmil, manonood. Ganda yan. Ganda yan. Ano na yung bata? Kasi mani kayo nakatabli. Kapal na rin, kapal ko. Hindi mo lang naroon pa. Yes, boss! Ayusin mo pag ano. Yes, boss! Yung dadawang pinto. Ngayon. Tinanggal ako kasi yung pinto. Dahil ko. Pinupit, pinupit mo, sinupit mo. Hindi, yung pinto kasi na... Ano? Babata ninyo. Ay! Ha? Babata ninyo. Ikaw lang, mababango man ito kung dumating ka. Ganito na kabaho. Ang alam lang nito, yung Ay po mga mana, tapos na po kami at Di pa! tuluyan. tapos Wala na. pa nga po si Garot Man kasi wala po pang isto na tabagan lang po. Si Maria Bratres. Di pa. Bata. Ang plywood. Uuwi na po kami yung pan dito po naluto. Ito nang naluto na nga ni. Oh. Uy, yung liniliburan mo, ligpit na. Dahil po maganda, maulit na kami. Oo. Maganda ito. Musang baga. Nagibo mo ating ano mo wasin. Bibili niyo sila. Kaya, maganda ang dito eh. Ang puso ko. Wow, very nice. Oh, beautiful. Stealer kayo, party man eh. Sali maganda ni Beatrice man na. Yes. Hindi. Pag ganito yung ang kabinet mo. Ano lagay mo sa taas? Marami. Tapos sige daw. Kuya, dito. Kuya! Ano ba yan? Pwede yung maupo. Ano ba na? Ito si Mel, buti ba natin ba't di mo yan? Walang tungtungan. Siyempre ba na kung magawa ka ganyan na kabinet? Kasi kung magawa ka ganyan na kabinet, siyempre kung magtungtong ka pa, hindi ka na pa yung nagtagda. Careful man. Be careful na. Be careful. Siyempre, pagurang ka na. Pagurang ka na, ikaw magsaka. Pupuntaan niya. Oo, ikaw magsaka. Balik ka. Sorry, sasakan mo. Ay! Ano? Hindi na nakasaksak sa atin. You eat na. Don't be shy. You eat. My friend. Thank you. Talaga si. Yes. My beloved friend. Thank you very much. Bibi. Si Mayang! Yes. Ano sa mga camera ko tol? Oh,
Kinukuha pa yung ano ko. Sahog. Para siya pinagplato na. Nasa kabilang plato na, inaalbor pa sa sahog. Kita ko sa vlog ko. Umirin ka muna. Kasama mo yun o. Uy, putang ina. Butik matapakan yung pintura. Wala sa nana. Oo. Huwag kang matakot. Kadami na ito. Tapos punasan lang yan. Kadami yan. Tawas ka! Okay. Kadami. Subukan ko nga rin yung umupo sa lamisang ano. Uwi na ka no? Salamin. Wow! Hindi ka bagay dyan. Maganda yung upuan mo ba? Plastic lang. Ay, I'm not plastic. Ibon. Gawa ni Kalbo. Tama na yan, inuman na. Ayan. Matabang. Gidang, matabang. Tabang nga. Tabang. Matabang. Yung tama ang dok may suka. Wala yan, parang dito yung AI. Friend, kain na. Hindi na tol, kaya na tol. Huwag ka na magpanggap mo na tol. Magkapunan tayo. Mamaya mo ulitin. Ayan! Mamaya ulitin. Marinda muna po tayo. Ayan po yung sahog nito. Oh, sabit. Una. Ay! Yung sahog nito kinuha na ni Karot. Dami man ito. Meron pa sa kawali. Ay, ramin ko naman. Magpapiling ako. Steam. Malapit na yung kasudiga po eh. Tapos gulangan? 22 pa ba yun? Feeding ni Bibod ma. Magpiling pa. Sinabi ni Maripes, yung birthday niya, yung birthday niya sabi, hindi sinabi. Hindi sinabi, kaya niya sa ganyan. Hindi siya expected. Dito na yan namin kahapon yun. Hapon. Nang umaga. Gabi din na namin natayaan. Sabi. Ano tumama? Sa Expected. Isbay. Adios. Tampulo ang ginanong niya. Meron pa ko yun eh. Bro. Ano dito? Kinaka? Dahil kung nakakalimutan to yung babae ko lang. Ano ba? Suka. Hindi mo ba? Dahil kung nakakalimutan. Yan. Yan ang pinapasukan. May dala rin si kuya mo baka nung umuwi sila. Kaya nalabos ka rin po talaga yun. Bilan mo lang yung sa inyo. Paksim. Hindi ako nagtandok tabi. Kasi, bidang. Bidang. Patong bibilit eh. Nag-iitlog na. Nagaw na? Kung nabili mo yung PJJ, nag-itlog na. Nag-iitlog na? Oo, kada buwan na ha. Hindi na. Sisipa. Ano Ano ba? pa yung nagkukugtog, pabo. Ano nagtandok pato? Bawa ko na ni kuya mo. Ng pagan. Ano kaya labas niyan? Pero kung may lambat, no? Ako may tinataw sa akin. Hindi. Yes, balit. Meat. May binibigyan sa akin si ano. Gusto niya kulungin? Lagyan mo ng freezer? Kukuha ka na lang pag luluto ka. Diba? Kulong mo rin Check mo muna. Lagyan mo ng freezer. Kung maluluto ka, kukuha ka lang. Yan. Yung pilay na kapon.
Sige, latas mo ka. Yung manok natin, chicken wing kung sa alas Tokyo. Hindi ko malaman. Ano? Bago. Ano na namin dance? Hindi na ako magkaka. Hindi. Hindi ka nagkataon? Pato? Isang taon. Pinamimigay ko lang kami. Hindi ko lang magkakaga. Hindi ka ba kumakain ng pato? Hindi. Aso. Yun ako si Kuya Vince. Sarap na rin. Sarap. Ako nga po dahil. Ito na. Ano mo ko? Nandun? Kung hindi ko pa nagsabi sa atin, kain ako. Sarap ka. Nandun nga na eh. Ano? Bigyan mo nga ako. Patan. Sarap yun. Sarap yung pato. Ganda rin maganyan sa ano. Ano, nilaga ko pa. Nilaga. Sarap yung adobo. Vincent? Nilaga ko muna, tapos ano. Sarap yung dugo. Bigyan mo ko. Ang area ko dito. Pwede na? Oo, nakakita na yan. Siguro mo yung flies. Tapos sabi ni Kuya Vince, damon ko na sa dito. So, ano pa na? Mga merenda. Sige na. Depansin dito pa. Tanggalin ka na ano na. Tok sa tiyan. Na. Flies daw ko yun. Flies? Sarang na sila kay. Ay, sinabi na yun ito. Alam po, tapos na magpintura dito sa ano. Tapos pumunta dito si Chinchin kasi nag-ihiram ng flies. Tapos pinunasan ko muna yung mga pumatak konti dito ng mga pintura. Ito yung napinturahan ko ngayon dito sa dito kabila. Ayan. At salamat sa pamerienda pansit na ibidang luto. Sige, ibidang. Wala ba na dyan? Oo. Ayan po, hanggang dito ng vlog na to at maraming salamat. Ayan, bye-bye. Ang pato ni Kapuloy, oh. Adobo. Sarap nito. Kapag yung mga patons na. Ayan po, time check. 3:39. At uwi na po ako kasi baka abutan pa ko ng ulan sa daan. Tapos ito, papasalubong ko sa anak ko. Pati yung asawa ko magugulat nito kung ano to. Ano ang pangalan nito? Kulo. Kulo. Tsaka may isa pa to. Pangalan. Abot bukod sa kulo. Rimas. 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 Rimas ba yun? Ayo. Rimas. Rimas. Jungle Crook. Ulo. Kulo. Ulo. Kulo. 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 Rimas. Meron yung ganyo sa inyo. Kaya nga. Kulo. Sa gupat. Rimas. Yan. Lulo ko. Natikman ko na nga to. Ha? Natikman ko na to. Yung kanina. Ang iba yan. Hindi pa. Ang iba yan, pag-inog. Nakalimutan ko kung saan ko to unang natikman. Parang ugog to eh. Ugog. Hindi, ang iba yan, pag-inog. Ano lang yung laga? Laga. Basta una ko natikman ito, nakakalimutan kung saan yun. Yung ayan, pag-inog. Kailangan, parang Kilato Margiata yun. Tapos nasundan. Pag-inog yan. Tapos ano mo yung ihawin. Para siyang kamuting kahoy. Tapos yung nasundan, kila Crystalline. Nung papatikimin ko yung anak ko pati yung asawa. Manipis lang kaya yung ano nito. Balat. Walang dagta, walang dagta. Hindi naman yung nabalatan. Ha? Ano minamalatan no? Yan. Ayan po, let's go na! Ayan po dito ako sa bahay. Karating ko lang. Ano yun? Pusa. Snow. Malamig. Uy! Masarap yan!
Alam mo yan? Ito yan, oo. Oh? Alam ko, di mo alam yan. Ano ko yan? Ha? Piniprito yan. Gusto ko magtanim ng ganito. Alam mo pala yan? Nakatingin ng parang patatas. Kala ko di mo alam. Alam ko yan? Ha? Dali na, gawin ko. Piniprito yan. Masarap yan. Parang french fries. Ano pala pangalan yan? Saan mo nang natikman yan? Doon sa Mama ni Joseph. Nagtitinda. Saan yun? Di ba naisip? 5 pesos lang. Dati pa. Buhay pa siya. Ano nga pangalan yan? Parang nagkaano sa ano eh. Nagtatapos sa kuwan. Basta alam ko. Rimas. Yan! Rima. Masarap yan. Nak. Gagataan natin yan. Gata, ma. Ano kang balon? Ma, gata. Mi. Gata. Hindi ko alam. Alam ko, Prito. Masarap yan, nak. pinaprito mo. Mas masarap yan, nak. Pero may pantanim sila nito. Tuhan ko. Baka yung buto, di ko alam kung ano tinatanim dyan. Pero wala naman natatong puto eh. Nak, yung, kung yung french fries nasasarapan ka, mas masarap to, nak. Tara. Kapi ma. Pasok mo yan doon sa loob. Napakasarap niyan. Ano yan? Ano yun to? Diyos, 20. Ano? Ano gagawin dito? Gagawa yan ng ilaw. Kala ko di mo alam kung ano yan eh. Alam ko yan. Alam mo pala. Ako yan. Tara, pasok na. Matagal ko na yung inaano. Ako na yung isa kaya mo. Buksan mo na. Langsir mo ka. Prito. Piniprito nga. Tapos nilalagyan ng ano, flavor, sa cream. Pinas ko yung ano, ang lakas ng hanggang. Lasong ulan doon. Ha? At ayun mga kaparing Jason, bali yung binayaran namin ngayon na bill kumpara nung una nung wala pa kaming water pump ay ngayon 945 yung binayaran ko. Tapos nung nakalipas yung binayaran ko ay ano 495 yung binayaran namin. Kaya kumbaga, kunti lang na diferensya, no? Mga 300 plus yung nakadagdag. No? Depende sa kilowatt. Depende kasi sa per kilowatts. Ngayon, yung binabayaran na, yung per kilowatts ngayon dito sa Bicol ay nasa 10 ano eh. 10.4482. Yan ang binayaran. Tapos mamaya, lulutuin ko na to. Kunti lang na diferensya, no? Kunti lang na diferensya po. Yan po yung update kasi dati may nag-comment dun nung nagpalagay ako ng water pump na i-vlog ko daw yung ano, yung ano namin, babayaran ng kuryente Kasi nung wala pang water pump saka nung water pump, may water pump na. ang magiging bill naman talaga depende sa kilowatts. Oo. Sa ibang probinsya, dito sa amin talaga mataas ang per kilowatts, pero sa karating probinsya namin, dito halimbawa sa Albay, mas mababa. Dito lang, kahit i-search nyo ang Camarines Casuarico 3, yan yung pinakamataas No. na per kilowatts. Nung nakaraang ano, ewan ko lang ngayon. Basta yun na, konti lang na diferensya. Depende sa per kilowatts na yan, tsaka sa paggamit siguro. Pero, mas masusubukan natin yan ngayon na mismo kasi, kumbaga, ngayon mismo na yung, kasi naka-reading na, makakasimula talaga, no?
Kasi nung nakaraan, paggawa nung water pump na yan, dati nang may bill ng ano, Tsaka na dati. Gumamit kasi ng barena, yung Oo. pamputol. Ang putol. Kaya ang mas ngayon yung ma-update natin yan. I-update ko pa rin yun sa susunod kasi buo na yun na ano na talaga. Pero ipakita mo din yung appliances natin kahit Ah. paano. Ay, ano lang naman. TV, tas minsan lang gamitin. Electric fan, 2. Ay, 3. Yung ganito Dalawa lang ng mga electric fan. Tas ilaw, 2. Sa tindahan ko, 3 na tindahan ko. May ref yung Rip, sa yun tindahan. lang naman. Saka may washing pero Washing, bihirang gamitin. Nagpukusot ako eh. Ayun lang po, grabe na naman ulan. Buti nakauwi na kagad ako. Sabi ko nga, dito na ako mag-edit kasi uuwi pa. Baka buta pa ako ng malakas ang ulan. Ayan, abang-abang na lang sa pagluto nito. Let's go! Yan, kape muna. May tinapay. Saan ka nakakuha ng balon?